Kahit dito kami ngayon, oh. Yan. Namin nung panglaban namin sa Reyna Elena, yun. Ngayon mag-practice siya ngayon dito. Yun. Flores de Mayo pala. Photoshoot siya. Photoshoot siya ngayon. Photoshoot ang Flores de Mayo. Yan. Panlaban namin yan. Ako ngayon ang manager. Ayun yung yayaw. Visit ka. Kami. Yan. Kailangan mag-photoshoot ng mga master. Supportahan nyo lang anak ko yan. Napakita mo isang matinding igiling-giling, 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 igiling-giling. Galingan mo, ha. Nilaban ko yan. Laban natin si Bunso. Nilaban-laban namin. Kung ano man yung nilaban natin. Ngayon, ikaw naman. Okay.